Hello mga IRiNg BAnbanon, no? Mahirap talaga pag wala kang pera, no? Budgeted ka. So imagine from this building, no? The orange one, doon ako galing, walking from here. So it's really hot. It's 40 something degrees. So mahirap pag wala kang budget, nagtitipid ka, no? So imagine from here going from the metro station, it's about almost 30 to 40 minutes walking, ha? So mahina, payong ko, nagdala ko ng payong. Mahirap talaga pag walang pera. So budgeted ang pera mo. So lakad ka na lang going to the metro station to catch the metro, no? So anyway, so let's go out, no? And to go somewhere. So nang nandito na tayo sa metro station, mga IRiNg BAnbanon, no? So at least hindi na masyadong init. Sa loob ka na. So it's air conditioned. So talagang init sa labas, grabe. So imagine before, like almost 40 something degrees. So it's really hot. So tapos nandito na ako, no? So I'm going to the metro now. Inside the metro station. The next station is Financial Center. المحطة القادمة هي الجافية. Barato na lang kay mga IRiNg BAnbanon kung tagkuan, tag 1.95 1 kilo ang orange. Magwapo sa alam ng orange. So mag-encourage sa tamangita taong kay gutom na. Dahil sa sale dito, barato na lang kay sa kuan giva. BAnbanon kay barato kaayo. Nakapagkog pizza. Tag ano siya, tag size. Barato
ko na siya. Tumakitan. Dagang can say layo lang nito sa amo. Siguro mga almost 1 hour and travel delay. Layo. Bukas nila barato ka. Crowd na nakapili. Kinakatilaw man ko ani. Hindi lang makaril din nga ganyan tagko. Tag-3 na lang. Makok siya tag-4. Kung pag sa inupuan silang sausage camera din tag-3 sila. Barato ka nila po 18 dirhams. Wala kay size quantity pero barato ilang tinda. Sale good sila. Banban, pauwi na ako, no? Tapos na ako na grocery. So, let's go home. Kaya init ka ayo. So, mga ibang paano pauwi na ako kasi sobrang init. Grabe.
grabe. Hindi ko kaya. So, uwi tayo. Let's go. Mga IRiNg BAnbanon ganito dito. Sobrang init. Look at the ground. Nagdiila-Ab ang daan mga rain. Grabe kain. Grabe kain. Rain. Super. Sakay na kong taxi mga IRiNg BAnbanon. It's really hot outside, no? Na at least ang taxi from here to my place mga 12 dirhams ra. So budgeted ka mga IRiNg BAnbanon masita alas doon, no? So save and hello mga IRiNg BAnbanon, no? Thank you for watching my YouTube channel. Please don't forget to like, comment, and share to your friends. Bye and God bless to everyone. Take care.